Ito man sa sinasabi nindang kaalyado. Kapag di ka kaalyado, lalong-lalo na sa mga politika sa Pilipinas, di ka matauanin kahit anong tabang. Tama. Kasi aram ninda na di ka kaalyado eh. Tapos yung mga kaalyado lang ninda, ang tatawan nindang pribilehiyo na makakuan ng mga programa asin asistensya na itinatao dyan sa satuyang banwaan or sa satuyang lugar. Which is nahihiling ko pa hanggang ngunyan. Hindi may mabago. Ang sa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan sa muyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na relihiyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. Pala tayo. Ayan. may music naman ang sama niya. Ahidaan. Simong boses, iyo pala. Simong boses, abang kanos. Truths. Alright! Anong oras na naman? 8, 9, 10, 11. Alas 11. Alas 11 sa Diyos marhay na udto po, mga kanatong natics. Ba't di ko naman si mga nagtatanong sa Spotify na baka Halat, landay pa ko tapos. Okay, go. Yun na naman kita, di mo naman ako pinapatapos. Baka di mo balak sabihon. Sinabi mo lang, di mo natapos. Or kasi Lusot. di mo aram kung kama or period na to. Oo. Kasi may mga tao na pag sinaptiran mo na, saka masabi na, pangalit tapos. Kaya yan. Bati ang React na kaya tolo. Bati aga bo. Marina aga, marina banggi, marina otto, marina. Marina ka mo. Magdawag na po sa Taga Bicol Podcast. Ayan. Uy, sa mga sa mga kanatong natics na yan. Igwa kita sa sa Spotify, damogon po nindo. Yes. As in, i-follow naman po nindo sa muyang proyektong ini. Yeah. Taga Bicol Podcast sa Spotify. Pag naka-follow ka mo, manonotify ka mo kang kada update ni or kada upload ni ng mga episode ni. Halimbawa, dahil nindo nadala ng ang live recording or halimbawa magkaigo kami ng interview sa sarong tao na di man naka-live, yan, ipopost mi po yan sa Spotify. As in, kung naka-follow kami, yan, maluwas sa cellphone nito na, may nag-post po ang taga Bicol. Lalong-lalo na sa mga kanatong natics dyan, mga uragon, masinuporta, di ba? Yan baga. Alright. Masuporta. Yan. Oy, kumusta ka mo? Malanindo, maging maging artista or maging Artista? Apat yan? Pangarap mo maging artista? Daiman. Anong name? Maano kasi masyadong magulo. Magulo. Busy ang schedule, no? Busy ang schedule. Man akong time for myself. Charot! Asailing mo pag naging artista ka, anong mga... Kay pong kong bodyguard. Diba? Ano man? Grabe naman. So, ang ibang mga artista, may man mga bodyguard. Depende kapag super siguro. Kasi siguro niyang artista na kontrabida. Yan. Na basher. Oo. Siguro sa sobrang pagiging effective sa iyang pati sa totoong buhay, kinasusuyaan ka. Tama. Diba? Kay Paul mong bodyguard. Yes. Speaking of artista, ano magiging screen name mo? Ayan. Ako ba? Chucha. Garumuda. Ika paring Lanis, pag ika naging artista, ano ang magiging screen name mo? Paring William, joke. Paring inarog mo naman Inarog ni Ryan Rems. Si Ryan Rems Ako siguro siguro magiging screen name ko Justin. Justin. Iyo, kasi paborito ko ng pangalan ko to na Justin. Bieber? Justin Lieber. Justin Lieber, gusto paborito ko kayang number 10. So Justin. Justin. Siguro Casey na lang sa ko. Parang duwang letter lang. Casey. Christine and Charvy. Ay, wow. Saka So ako halabaon. Ano? Zach, me,
Uy, grabe. Joke lang yan. Joke lang po. Nako, Zac Efron eh. Eh. Grabe. Zack ni Sa artista, si isang may pinaka-weird na screen name. Chuchay. Chisay. Si Bubsy. Kiray. Si Kiray. Ano Kiray, Kiray, no? Yan. Mga ano lang. Kung ano kaya ang nailing sa Inda. Si Andrea. Brillantes. Di ba Blight ang totoo niyang pangalan? Oo. Blight talagang totoo niya? Na pangalan? Eyo. Blight. Ano siya, pinangalan siya sa sarong Japanese doll. Na Blight. Blight doll. Itong dara ko lang mata. Wala ko Blythe, Blythe, California. Kasi may Yan. Blythe ba? Blythe Iyo. o Blythe? Blight. Yan. Blythe ba? Pero una ko, ang totoo niya talagang pangalan, itong Andrea Brillantes, Bako Palan. Bako. Bako. Screen name lang. May mga screen name kasi yan eh. Pero si Soberano? Liza Liza Soberano. Liza Soberano. Ibang Yan. pangalan niya eh. Ano siya? Hope. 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 Pwede man. Yun ang Winston. Yan! Winston. Yan, diba? Ay, totoo na Fortune. May pangalan naman yan. Fortune. Hindi mo ng Fortune. Malboro. Champion. Di ba? Champion. Ano yun? 3-in-1 or ano? Sabon. Naalala mo to yung nagpinabakal si akin yung 3-in-1, tamala ba na sa ina? Tapos si ina tiglag duman sa washing machine. Anong data nagba-brown? Champion 3-in-1 coffee pala si binakal. May 3-in-1 champion na. Yung ko na. Di ba? Ayaw mo sana. Di ba champion? Let's all welcome Mr. Champion. O di ba pag inapod ka, garo pirmi kang gana. We are the champion. Halimbawa, Pagkapangaran mo talaga, Friend. Mr. Clean, garo ka talaga, dangugon, malinig, no? Oo, sa kalbo. Mr. Clean. Sa kalbo. Tapos dapat mga darak ang sa imong muscles. Yan. Yan. Saka permigan dapat naka-t-shirt Oh, di ba na. si The Rock? Di ba? T-shirt Ang na screen puti. name niya is The Rock. Ano kasi Kasi yan? bato-batuhan. Halos siyang Ayo. wrestling. Wrestling kaya yan. Kaya kay Puan ng Si pang artista, si John Lloyd. Ano to na pangalan ni John Lloyd? Mongoloid. Sino pa ba? Ano, si Piolo. Yan. Piolongo. Pilongo. Yeah. Sisi pa daw. Diba? Ito Pero naman, magkano, Michael V, Gary V. Gary V yan. Mm, Ano bang purpose ng screen name? Parang mas madali daang i-catch kang tao. Yan. Lalo na kang kang mga tagapasunod. Whatever. Oo. Ano Itong ba yun? madaling Mga matandaan. fans. Yan. Yan. Itong. Oo, madaling matandaan. Very easy name. Sa porn star, siya ang pinakasikat na pangalan na sa imo. Dem, nakukutalan porn star. Little Dad. Yan. Nagsadiri na lang ako. Yan. Di ba pag mga porn star, may mga pangalan yan? Yeah. Ano itong sikat na? Sino itong sikat sa Ikaw mo lang may aram ka. Si Mia Khalifa naging sikat. Tapos si Talagang Maria Usawa. Oh, yan si Usawa. Si itong Puro sikat mga na sa M. Pilipinas na ginibuhan nga ng meme niya. Si... Sana all. Habang ko magsimbag, tapos sabihin mo, para dalan ako. Ah! Sana well. Baka madakam na naman si parang Linus. Si Lexi. Yun, si Lexi Lord. Alam ko lang Lexi mga Lord. title eh. Title yan. Mas malala. title? Katara mo title. Yeah, mga vaccine, ano Stepmom. pa to? Stepmom. Brothers. Tabu. Nadadakap kita. Tabu. Yeah. Okay. Pero anyway, speaking of Mga artista. Mga artista. Yan. Go ahead. So, igwa katay na na nadangog mo niyan about kay Lea Salonga. Saro sa mga pinaka-brilliant na Pilipino at talentadong maray. Yeah. Ano na siya, para kanta. Tapos sa opera, 'di ba? Sa Doktor siya? Para kanta sa opera. Ah. Yan. Tapos Para kanta sa opera, yaon siya doon sa, Ay, sa ano siya? operation room. Yan sa operation. operasyon man to. Opera. Yan sa operation room. Nagsa-surgery. Ano ka? Opera singer. Tapos sabi niya na, give me the scalpel. Opera singer ka, ano? Yan po lang, ang stage mo, hospital. Kaya ba Yeah. opera singer? During the surgery. Tapos best Nagkakanta actress pa. 'Di ba? Ayun. Naaraman mo ba, Linus, yung nangyari kay Lea Salongang issue? Enlighten me. What? Enlighten. Bagay ganun. Di mo harap tong issue? Hindi mo pa nahiling si video niya? Aram ko si issue, pero di ko aram si Puno, si kung ano si mga nangyaring detalyado.
Di ko aram. Okay. Anong pag-aaral mo naman sa issue? Sige daw, istorya mo daw. So, si lalaki, lalaki ba yun? lalaki. Lalaki. Basta si lalaki, nagbakal siya ng ticket na siguro anda siya sa benta ng VIP. Oo. Di ba? Tapos, ang nangyari, Ano ibig sabihin ng VIP? VIP, very important person. Grabe. Yan. Tapos, nagduman with friends with friends. So, nagduman sinda sa dressing room ni Miss Lea Salonga. Na si Miss Lea Salonga nga, kang nagbukas siya, di pa siya naka-makeup, di pa siya naka-ano-ano, nakaayos, may pa siyang bado na May pa siyang casual bado? lang muna. May siyang bado? Nasa brazier? Tapos, pinaliwanag man ni Miss Lea Salonga na at siya na lang magpa-picture, na dahil na muna magpara, yan nga sa dressing room. Pero, ang kinaluwasan man giraray, nagpa-picture man giraray siya, pero sinabihan niya na kung pwede sa susunod na dahil na to maulit. Ayan. Tapos, nagkulog na duman ang buo. Nidaara mo. Pero ko na kulo na information. Tapos, Oh my God. nagkulog si buot katong nagpa-picture, pinost. Gusto na maging sikat. Yan. So, yan subversion ni Linus. Ano man subversion ni Bon? Dinalan ko kasi. Dinalan ko si ano nangyari. Ang pagkahiling ko kasi naman sa video is that, yun na nga ni ito, garo kinaulay sinda ni Lea. Garo malumanay pa nga ni Garo itong, siyempre, yun, si professionalism pa rin ni Lea Salonga. Pero, what I mean garo sinermonan sinda or pinangaralan sinda na dapat daay na dagibuot sa susunod. Di ba? So, ano sinahiling mo naman sa video? So, ayon sa ating nakalap na impormasyon, ito talaga. So, in the past days with Lea Aishuda, denies a fan or a photo for a selfie. So, dininay ni Lea Salonga na magkaigo ng kasi araw gani nangyari. So, sabi ni Lea, nasa dressing room siya. Tapos biglang may fans na naglaog may pintuan niya. Dahil man naglaog, actually nasa pintuan lang. Sa pintuan. Nagkatok ba to? Nakabukas na si pinto Napaluwas na kaya itong garo mga ni Lea, garo handler. Paluwas sinda, tapos bigla sinda nag-rape. Tapos sabi ka tong lalaki, pwede nga kaming pinuri-puri niya pa. Pinuro niya pa. And then, sabi niya, pwede nga kami magpa-selfie. I'm a big fan po, sabi niya. I'm a big fan po. Kinaula siya tapos mapapicture si fans. Ang sabi ni Lea, who are you? Sorry, I don't know who you are. So, nag-sorry pa siya. Sorry, I don't know who you are. Sabi niya. I don't know. Tapos yan. Relax lang, ang puso. Tapos sabi niya, we have protocols na sinusunod. And it's not about na dahil habo niya lang talaga. Gusto niya lang kasing sabi na, syempre, as a star, as artista, di ka basta-basta mapalaok sa dressing room mo. Lalong-lalo na ang dressing room. Kami kay mga artista, pag mga yagar kasta, feel. So, they na isinuportahan doon. Pero may mga kamunin nagsusupport, so okay lang. Kung ginugusupport ko na sa diri ko. Hindi pagka kami nagtarap. Hindi kami nagtarap. Hindi sabihin tanggap me. Silence pa. Tanggap me na artista ka, di ba? So, dahil kami basta-basta nagpapalaog ta. Siyempre, masakit na. Ang buhay mi, importante. Tapos, kaya nga kami nagkakaiguan ng mga bodyguard. Tapos, yun nga inaapon na protocol. Kumbaga, may boundary ang kada sarong dahil pwede, porket kami, artista kami. VIP siya. VIP na siya. Alat lang nga, hindi patapos. Yun na itong sinangyari, sinabi niya na, ay, barkada mi po ngayon si itong saro sa mga producer. Co-producer dapat na si Jiton G. Yan. Tapos, ang nangyari pala, si Jiton G, Diamond Bisto. Iyo? oo. Diamond na Bisto ni Jiton G. Sabi mo ni mga hampas lubang. What the fish? Yes. Tapos, ang nangyari pa, sinabi nga ni kasi kapag hinayaan daan niya itong mangyari, kumbaga, pamamarisan na sa mga tao, pangangarugan yan. Pangangarugan na. Kung ito gigibuhon niya, kumbaga, ibabypass mo sa protocol ninda. Tama. Kasi mangyayari yan Halimbawa baga, nagsabi na, uy, nakapapicture kami kay Lea Salonga. Yes. Duman ka mo. Oo. Which is typical Filipino way. Diba? Miski ako, nagibo ko namin dati. Iyo. Yeah.
Tapos, kumbaga, garo si mga netizen, duman sa video, iba si pagkain, nagkaigwaning duwang, division. Sa mga reaction kang netizen. Sa duman, itong nag-bash na kay Leia. Si Saro man, si iba man, nag-bash man duman sa fan. So, ito sa nangyari sa buong detalye para at least mahimay-himay ta ba? Hindi po si Bon. Natapos na si... Natapos. Inistorya ko muna sa anong nangyari. Yan kaya mga... nauyab daw ko sa mga netizen na yan kasi garo mga mayong mga pinag-adalan. Ito bagang day tinatapos ang sarong video tapos bigla na lang ma-comment. Yan. May mga araw kayan, di ba? Itong makauyamon. Tapos, syempre, kasi nag-post para sa hindi, ng bida. Oo. Storya mo yan eh. Iyo, storya mo. Kwento mo yan eh. Di ba? Garo mga no? Pero kung Pero kung ikaw fan na fan ka, sinabi mo, di ba? Fan na fan po ako sa imo. You are very, to talagang grabe ang pag-umaw niya duman kay Leia sa Longga. Kaipuhan mong raotan or kaipuhan mong i-post itong bagay na ito? In what? For what? Baka man tong fan. Electric fan to. Electric fan to. Ceiling fan. Ceiling actually. fan to. Baka nga fan na fan na pang prito. Ano siya? Oo. Gen Z? Gurang na. Gurang na. Pero feeling ko kasi, di ba, pag sinabing fan ka ng sarong tao, kapag tinaraman ka kang fan mo na, uy, sorry po, di ba, di mo nagigibuo na, uy, talagang maisip ka muna na, tama ba si ginibo ko, di ba? Tapos masabihan ka kang idol na idol mo, guro makulugon talaga yan sa buo. Yeah, valid man actually, sinamati ka tong fan. Valid man to. Siyempre nakulugan ka eh. Pero in a way, hilingon mo muna, tama ba si ginibo ko? Tama ba? Minsan kasi kapag grabe ang emosyon ta nga, sinasabi ta, pag grabe ang emosyon ta, may nagigibo kita ng mga bagay na pagsisisihan ta sa sunod. Pero nangyari, day pinagsisihan Yeah, day that's pinagsisihan true. ka tong lalaki. Sabi niya, mayo da siyang pagsisisihan duman sa pag-post niya kasi tigluwas niya lang da si frustration niya, tapos si kulugbuot niya. Pero kang yaon pa sa nagpapipicture sinda, pigumaw niya si Leia. Si Leia. So, plastikada. Tapos I think na daw ko duman, sinabi sa iya na maghalat lang po kamo duman sa luwas. Saka sabi niya, I know the protocol naman po. Siya pa to. That word actually, aram ko man po ang protocol. So kung aram mo, ano to day mo sinunod? Tama. Di ba? Nagluwas-lugod duman si kapatalan niya. Di ba? Ito mga sabi na. Patal siya. Ang guton na. Ang guton. Di ba pag sinasabi kasi na pag sinabi, opo, alam ko naman po yung protocol, pasensya naman po. Bakit mo pa ginawa? Di ba? Garo nangyari na duman. Sa ka nag-quote, actually, duman na lang kita maisip. Isipon ta. Sa nagkuha siya ng kusog na buot, si lalaki. Diba? Dahil friend siya ni Jiton G. Dininay nga siya ni Jiton G. Diba? Dininay man sinda naday man sinda bisto. Oo. Diba? Pangandawa, may kaibahan pa siyang saro. Mababae. Na babae. Ito pa nagsabi na, co-producer po kami ni Tapos pangandawa, paano ka nakaduman sa locker? Yes. Paano ka nakaduman sa or backstage or... Ang gusto ko rin sabihin dyan man, garo, sign ng security. Yan. May pagkukulang din sa mga producer. Diba? Oo. Kasi, ilat lang. Ilihis ko muna i-istorya ko si nangyari KZ Tandingan. Siya man, nag-concert siya, mismong sa dili ng concert, dahil siya pinapalaw kang guard. Kasi, mayo siya sa listahan. Ano talaga sinda? Ito bagang pag may concert, pag mayo kang ID or mayo ka sa listahan, hindi ka pwedeng palaugon. Which is good, actually. Yeah. Kung sa ang ginibo lang ni security guard, ginibo niya lang sa trabaho niya. Yeah, that's good. Which is, So, di na sa si mga parapugol. Yeah. Casey, Tandingan, live. Tapos yung inupuan singer. Yung sa luwas. Tandingan live. Pagod na lang pong microphone, hindi na lang po ako sa luwas. Makanta, tanay mo ako pinapalaw kang guard o sa listahan. Di ba? Pero anyway, actually, Arkene, maski may siyang security or may man siyang, may mga guard. Pero kung aram mo nga ang protocol, ano taginibo mo pa? Di ba? May protocol nila eh. Sabi niya nga ni aram niya. Oo.
Pero, tanong ka pa nagduman. Yes. Di ba? So, yun na lang. May waiting, may mga waiting area ka mo para sa photo ops or para meet and fan, di ba? Yung, meet and greet na inaapod. Oo. In mga certain Di ba katong nagduman kita activities. sa show ni Jokoy? Yeah, di ba? After kang show ni Jokoy, may meet and greet siya. May meet and greet siya na kung saan papadumanon lang ka mo sa sarong lugar para duman lang nindo siya ma-meet. Yeah. Di ba? So ang ginibo katong lalaki, binaypas niya. Kasi entitled siya. Entitled. Solo siya. Entitled. Apod ko yan, patal. Ang kulasisi. Di man siya actually girl feeling entitled, which is inangan ito ang girl tatawan tang doon mo niyan. Yan, adulta na makukualig din sa issue na ni. Ano palang pangalan nga ni katong lalaki? Christopher, di ba? De Leon. Actually ngunyan si Christopher, na siya, vlogger na siya. Vlogger na siya. After niya, naging vlogger na siya. So feeling ko baka ang ginibo niya, intention niya man talagang gibuhon to. Actually, ang mga tao ngunyan, very, fame, grabber or fame war. Mga aro ka yan. Itong magaro uhaw na uhaw sa maging viral. Diba? Baka yun na siguro yung uhaw. Pero dakol mo niya na tao na clout chaser. Yeah. Na kung saan ang halimbawa ako palan, kung magdigdi palan si artista na pwedeng magdigdi. Pag sinabi kong i-bypass ko, magibo ako ng issue. Yeah. Yan. Magibo ako ng issue, pwede akong sumikat. Di ba? Pero, patalman, kung ikasarong follower, naging supporter ka, katong kapatalan katong sarong tao. Oo. Di ba? Pero sa Pilipinas kasi, the thing sa Pilipinas is nagiging normal na. Oo. Kumbaga, the more issue, the more problem, the more na toxic. The more na toxic ka, guro kinakapitan para maging matunog ka, para kasi kung may haters ka, di ba? May, may tao, dadalanon na tatangkilikon ka kang banwa kang social media. Oo. Kasi kung mahihiling mo pa sana sa mga release baga nang dinadalan ta, mas dakol pa ang nagdadalan duman sa ito naggigibo ng kabulastugan. Kaysa duman sa naglilinig ng kanal. Oo. Diba? Nagigibo ng content. Ng content talaga na maray para sa kapwa. Oo. Tama. So, ang kasi, Didi, gusto talang sabihin sa mga kapwa Bicolano na ang ugaling pagiging feeling entitled. So, sa inahihiling ang pagiging feeling entitled. So, ngunyan, sarong example na yan, siguro, itong halimbawa, may relief sa Banwaan sana, sa mga barangay. Let's for example muna, madumang kita. So halimbawa, sabihin tayo ng, puhan mong magpila para matawan ka ng relief. Yes. Pero, ang ibang ginigibo na, kabisto ko po si Kapitan, kapamilya po ako ni Kapitan, kaalyado po ako ni Kapitan, bisto po ako kaini, ini po may may pass po ako. May pass ka nga ni, di ba? Na halimbawa senior citizen ka or whatsoever. Oo. Pero ang ibang ginigibo is that senior citizen na nga ni, iniba pa si Aki. Pero kumbaga nagkuana siyang kaibanan. Oo. Na where in fact ang ticket nga ni sa imo lang sa senior citizen. Pero nag-iba pa ning Aki. Di nangyari duwa nang makukuha. Di nang mapila si Saro. Diba? So, yun ang to pagiging feeling entitled na dapat gabos, mamatik nindo na kung ano ang pila, duman ka man magpila. Oo. Yan, sinasabi mo, Saro pa, i-add ko lang bago kita mahali. Duman sa sinasabi nindang kaalyado. Kapag di ka kaalyado, lalong-lalo na sa mga politika sa Pilipinas, di ka matauanin kahit anong tabang. Tama. Kasi aram ninda na ikakaalyado Tapos yung mga kaalyado lang ninda, ang tatawan nindang pribilehiyo na makakuan ng mga programa as in asistensya na itinatao dyan sa satuyang banwaan or sa satuyang lugar. Which is nahihiling ko pa hanggang ngunyan. Hindi may mabago. Yeah. Ang sarong pa dyan na sarong example na halimbawa security guard ka lang. Sarong sikat na or sabi yung establishmento. Hindi, sarong sikat na na politiko. Okay. Pag abot mo sa barangay, garahunan mo kung si isay ka na. Pag abot mo sa sarong mo, pahiling ka na ning badil,
Garuhuna mo kung sisay na Poncio Poncio Pilato. Pilato. Mhm. Pero ang Tama. security guard ka mo lang ni gobernador. Mm-mm. Ang iniisip mo Eyo. kasi na porket security ka ni governor, may contact ka with the governor or with contact ka with the mayor. Mm-mm. Ang huna mo sa imo, nasa position ka naman. Yeah. Di ba? Iyan ang utak ta bilang sarong Pilipino. Yeah. Yun Nahuna yan eh. mo, pagkabisto mo lang ang sarong tao, friend mo na. Yeah. Miski sa trabaho. 'Di ba kung kang backer, sakitan kang makalaog sa sarong trabaho. Pero kung may backer ka, madalion lang yan. I think for me, ang backer naman kasing yan is very common yan. Kumbaga, naging apod lang siya ng backer, pero ang may right term, backup ka. ang right term kasi talaga dyan is recommendation. Oh. Yan. Iba nga ni sa Pilipinas nga ni backer. Oo. Na dai man miski dai man kwalipikadong empleyado, piglalaog ninda kasi pinsan ko. Kasi Oh, Yeah. tugang ko. yeah. Tama Kasi yan. kabistado ko. Oo. So para makuha ko din si referral. Oo. Di dagdag pas para sa kuya. Yan ang inapod na backer. Iba matun sa imo magayon ng backer yan. Oo. Kasi dapat, iba kasi ang ibang recommendation eh. Kasi pag sinabi mo, ini po. Recommended ko po ni. Recommended ko ni. Pero nasa sa Indo pa din po ang Yan, ang iyo. say. Oo. So, inang sa tuya, inang maraot sa tuya na pagiging entitled. Na halimbawa, porket naka-jamming mo lang si sarong ako, for me, minsan, garo, namamati ko rin yan. Na nakasalamuha ko lang si sarong tao, garo feeling mo, garo close na ka mo. Where in fact, garo casual mo lang na ulay si nangyayari sa Indo. Eyo. Di ba? Pero actually, garo ang pagiging entitled, garo pagiging proud din. Mm-mm. Pero, ang nangyayari kasi sa tuya bilang Pilipino, ang pagiging proud ta, nahaluan na ng kapatalan. Ayo, Tama. totoo, legit. Na imbis na dapat pag-isipan mo na tama ba ang gigibuon ko? Araw ka tong ginibo kay Leia, tama ba na ilaog ko siya sa locker room? Lauga. Dahil ko sa Laugon ko siya. laugon, na dahil ko sa tawaning privacy. Na maski VIP lang ako, kasi pag VIP ka, bakong gabos na bagay, ang VIP Sakop mo, kan sa imong oo. ang VIP mo. Nangyari, nangyari sa tuya. Mga tao, ang mga VIP iyan or mga ticket niyan, may mga special man talaga yan Eyo. purpose yan. Halimbawa, sabihin tayo ng VIP. VIP ka para Mahiling mo. mas magayon mong mahiling. Yan. Sa view. Yan, Oo, mas tapos- harani ka. Oo. Tapos pangadua, na baka kamo ang iinuton para ma-meet and greet nindo siya. Yes. Di ba? Or tapos pag VIP ka, baka may libre ka mong pagkakan. Mhm. May treatment ka mong maray. Yan. Pero kung ano man lang dapat cover ka tong ticket na binakal nindo, iyon lang ang gibuhon nindo. Dahil mo sabihin na, ay Iyo. VIP po ako. Oo. VIP ka pero patal ka man. Oo. Di ba? Yung nga Di ba? Araw katong sinabi ni Leia sa latest post niya. Na sabi niya, ang class da inababakal. 'Di ba? Kung gusto mo maging classy, dapat nasa ugali mo 'yan. Mm-mm. 'Di ba? Tama. Day porket nagbakal ka ning ticket, VIP. ning VIP. Day porket nakabisto ka ni G Tonji, day porket kabisto ka kang producer, may rights ka na labagon Oo. para makipagpicturean lang duman Oo. sa Saka kung co-producer ka, kay pohon mong sugudon pa pwede ka man lang kung co-producer ka, pwede ka man lang nag-assist ka sa iya sa dressing room. Ayun, di ba? Or pinalangkaw mo sa imong posisyon para at least madali mong makontak si Leia Salonga, di ba? Oh. Tas sarong pa, ano pang sarong pwede mong i-take duman sa De, yan nga ni, yan ang gusto ko man sa Inda, na once nagbakal kang ticket, ang binabayaran mo, si performance. Yes. Yeah. Di mo binabayaran itong, porkit VIP ka, ito nga yung sinabi niyo na malaog ka na lang basta-basta, or huna mo ika ng makapangyarihang tao, di ba? Dahil kaput mo ang VIP, ang binayaran mo, nagbayad ka ng VIP, dahil binayaran mo ang performance ni Leia Salonga. Bako Yes. ang Buhay niya. Bako gibo yan, ang buhay niya. Oo. Yan Tama. Nauyam ako ay. Na-high blood. High blind. Na-high blood yan. Na-high blood ako ah. Oo. Tas ako man, ang na-take ako man na adal duman is yung pagrespeto kang boundaries, kang kapwa mo tao. Very important ang boundary. Tapos nanodan ko din duman ang pagsabi ning no.
tas makakatao ka ng sarong iba-ibang reaksyon sa tao. Kasi bibihira sa mga Pilipino magsabing no. 'Di ba? No. Sige lang kita go lang kita. Pero dahil duman sa nangyaring ito kay Leia, nagkaigong samot-saring reaction sa mga netizen kasi nagsabi siyang Kumbaga, niya talaga, pinurso niya talaga na mo ni gibuhon sa kuya. Boundary niyo. Tama. Ani ang respetohon mo kung ano ang ko. Private space ko. Private space ko. Which is true. Mas masakit sa mga Pilipino or sa mga taga Bicol ang magsabi na sa sarong tao. Lalong-lalo na fans mo or lalong-lalo na kapamilya mo. Miski lalong-lalo na sa pamilya mo, di ba? Kapag nag-no ka, ika na nagiging maraot ka na. Yan. Kasi ito pati dawa dakul kang naitabang sa daw as isay na tawo. Pero sarong beses ka lang na ninda makakount sa mga tinabang mo. Yan. Maraot ka na tulos. So, saro yan sa mga naging ko na, ay wow, that's true. You can say no. That's true. You can put boundaries na dapat nindang respetohon. Kasi may karapatan kang magtaoning boundaries sa diri mo para sa ikakarahay mo. Yun. That's all. Thank you. Minsan kasi ang mga isyong araw kaini. Pero very, blessing in disguise. Yes, may adal kang mahukuha. Kasi alam mo kung taano, kasi is that, halimbawa, pag nagkaigawa ng isyo ka yan, tapos si friend mo nag-react duman sa isyo na nagsuporta pa, duman sa kapatalan, kasi sa tao, maaraman mo, patal siya. Yan, masabi ka, friend, patal ka. Diba? Diba, sorry friend, di ko gusto ang mindset mo, diba? Kasi actually, ang nangyayari is kapatalan na. Diba? So, minsan, iyo talaga ang nangyayari. Halimbawa, pag may mga issue na susuportahan mo pa, daw mali na. Pero, mabago na ang paghiling mo duman sa sarong tao. Pero, ang problema lang kasi is that, kung dai ka ma-jump in, kung dai ka maluwas para sabihin na, hoy, mali ang ginigibo mo, mayo. Kasi isipon mo na lang, si tao, si lalaki, nagluwas na lang siya ng video, niluwas niya si video na pinamukhaan niyang maraot si Lea Salonga. Pero very evident, duman sa video na to, na siyang may sala. Oo, na si Miss Lea, professional niyang sinimbag si tao. Yes, with respect. Yeah. Na sinabi niya na, nag-sorry pa siya na who are you? Di ba hindi ko po kayo kilala? Sorry. Diba? Nag-sorry pa siya. Na sorry, hindi ko kayo kilala. Di ba? So, ang ginibo ni Miss Lea, from there, aram niya sa dressing room. Sa kada. Tiglalaog ng niya, ang space niya. Oo, haloy-haloy na sa industry si Lea Salonga. So, aram niya talaga ang niya, boundary niya. So, dahil pag-anuhon. Oo. Sa kapananalmingan nga garo magiging saro siya sa mga magiging bypass kang mga protocol. Pasalamat nga ni si Miss Lea dahil nag-upload ng security, di ba? Yes. Dahil siya nagsabi, security. Who's this people? Pero ang pinakamagayon kasi dyan is, naging compose si Lea Oh, yeah. Naging composed si Lea. Napagbigyan niya pa ng picture si tao. Yan. Despite kang ginibo kang si Daya. Yan. So, dahil niya pa niya talaga to, kapatalan niya talaga, dahil niya pa talaga to na na akseptar. Pero I think, sabi nga ni, ang mga tao kasi, tama sinda sa sadiri nindang istorya. Oh, kwento mo yan eh. Kwento mo yan eh. Diba? So, maski anong gibuhon mo kayan, aro nga itong nangyari kay Aura, na kada ko nagsabi na tama si Aura kang inot, kaso ka nagluwas na si CCTV, di ba? Triklop. Triklop na. Tapos, di ba, yun na to si mga fame na mahilig sa fame, na dati suportaran si Aura, kang nahiling na si video, nagtiklo, dahil na sinuportahan si Aura. Oo. Di ba? So aro kayo ng ngayon eh. Aro kayo sa nahihiling ta. So, kumbaga ining sa adal na ni Gro, it's something na talagang mapagkukuha ng taning adal. Yeah. Tapos may pa kong nahiling, itong garo lang na take ko, na note ko pa talaga siya. Sabi ko, ang pagsita sa tao, duwa ang reaksyon na makukuata. So, ang inot, masusuya ta natungtungan si pagkatao. Dai pag-akseptar kang desisyon kang iba, dai na uuyon sa kagustuhan kang tao. Tapos sa panduwa, pag-akseptar kan sala niya, asin ang pagbago kang sa iyang gawi-gawi. So, ito susuduwang nahiling ko na
talagang dai mo mapiplease ang mga tao. So, dapat dapat maging Leia ka, compose ka, panindugan mo sa imong desisyon. Yan. Yan, tama. Ako man, ang masabi ko man, kami pong mga celebrity, respetuhon po nindo ang Yes. respetuhon po nindo ang space me. 'Di ba? Kasi kung okay man lang sa mo, why not, 'di ba? Pero kung itong malaog ka na mismo po, paano kung si Miss Leia nagbubulos? 'Di ba? That's true. Which is wrong. Wow. Pero may mga masabi ko, security, can you please take these insecurities? Insecurities? Kasi dahil sa securities. Yeah. Pero diba, may saro na artista man, si lalaki, itong nagkakanta, Jano Gibbs. So, nag-post siya na okay man na garo half. Okay man siya, sala man talaga da si ginibok ang si fan ni Leia. Kaso the way sinabi ni Leia, dapat sa mas maray na paagi niya sinabi. Sabi ko, may ikararahay pa ba naman? Yun yung inisip ko. Kasi di ba minsan, pag nagtataram kita, may understanding ang tao na garuho na mo, tigda down ka, or garo inaapakan ka, garuho na mo, nirarautan ka. Yeah, pero in the other side, ang intention mo lang talaga is itama ka sa gibo mo. Yun na nga sinasabi ko, duwang reaction. So, kung halimbawa, sa tao kasi, bilang kita, sabi na nga kung habo mong mataraman, dai mo gibuhon ng sala. Dai mo danggun. Dai ka magibungugan ka. dai ka magibun ng sala. Yeah. Diba? Sabi nga ni Kato, paano mo maaraman na may COVID ka? Sige mo magpa-test. Di ka magpa-test. Diba? Garo man lang yan, sa sarong magurang sa aki na tanganing dai ka tabugaon, dai ka pitpitan, dai ka magibuning sala. Yeah. Diba? Aron kang issue digdi Leia, dai mo gibuon ang bagay na dai man talaga dapat para dai ka mataraman. Ngunyan kasi, ngunyan na panahon, may mga aki na ngunyan na though may mga tama man na aki, kasi iba na ang generations din. Na may mga magurang na din na nakakaintindi, pero may mga aki nakakaintindi. So, anong nangyayari kasi is that, masakito ng ipaliwanag. Yeah. Diba? Kasi minsan may mga, lalo sa mga gurang, may mga bagay kita na gustong ipaliwanag sa inda kasi nahihiling ta kung ano ang mas maray para sa inda. Kaso, sarado na ang sa indang utak. Kasi yun na ito si kinagurangan nindang pagtubod. Oo. So, sana at least mabakli ko tato. Kasi kita minsan, sa mga aki or sa pamilyata, may mayo kitang gustong gibuhon na dainin da ikararahay. Ginigibuta ini para sa ikararahay ninda. So, kung may sala man duman sa gigibuhon mo, I don't think na na ikararaot mo to. Tapos may sinasabi pa nga nito. Gararlawi, ganun nakulo ng saklo ang topic ta. May inaapot kasi na itong sabi nga ni Daninda, I've been there, done that. Sabi nga na, saan ka nakaduman? Hanggang saan ka nakaduman? So, yan. Ito, kumbaga nakaduman ka na nga ni, pero hanggang iba ng generasyon ngunyan. So, yaong kami, napadagos pa sana, nahihiling mi sa padudumanan mi. So, nang nangyayari. Nahiling mo na yan, Leia? Di ko aram kung ano. Grabe na ang hugot kan sa rong tao. Grabe na ang hugot, halawigo na. Ang hashtag ko lang is respeto sa gabos na bagay na gigibuhon mo. And then, think before you click and before you talk. Yan lang. Ako, masabi ko lang, Mading Leia, tama ang ginibo mo. Mading Leia. Actually, may uman sala or sabihin ta ng pwede kita maging neutral on the issue. Sige, maging neutral kita. Ikaw man kita dyan neutral. May patama kita dyan. Neutral kita sa issue Okay. Pero kasi kita bilang tao, tama si ginibo ni Leia, may mali man siya duman. Tapos, siguro tama man si taon na fan siya ni Leia. Nakulugan siya. Pero mali man si ginibo niya. So, kumbaga minsan kasi nga di ba? Sabi nga ni paring Linus, once you turn black, you can never go back. You can never go back. So, kapag ginibo mo na yan, kasi yan, siguro bugso lang kasi ng damdamin Diba? Ba-cancel? Matarapot ako. Diba? So, yun lang yan sa satuya. Na dapat,
puunan ta sa sadirita. Na dahil kita maging feeling entitled. Na porket kabisto mo si tao, pwede mo nang i-bypass ang mga dapat na gibuhon. Diba? Na porket may kapit ka kikapitan, may kapit ka mayor, may kapit ka mayor, garuhunan mo kung sisay ka ng tao. Diba? May mga lugar kita sa, may mga lugar kita. Kaya nga ni, sinasabi nga ni, nagkakaigwa ning anong yan, pag-separate kang mayaman sa kapobre. Aram mo kung taano? Kasi araw ko tong sa issue ni Leia. Di ba? Na dapat, yaon duman, aram mo sa inka nagdapat naglugar. Di ba? Pero gusto mong maging gusto mong maging mukhang mayaman. Or something like that. Where in fact, fun ka lang. Fun ka lang, bako ka ning celebrity. So, dapat, kung ikasarong tao, aram mong dapat sa inka lumugar. So, dahil porket nakabakal ka ning halangkaw na ticket. That's it. Yeah. That's it. That's it. Dapat, kita bilang tao, intindihon ta. Oo. So, ako man, in a neutral process or in a neutral aspect sa issue na niyo, parehas sinda may sala, parehas sinda may tama. Pero kung dainin da pinairal sa indang mga emosyon, siguro, mayong isyong arog ka ni. Kung parehas sinda nagkaintindihan, just let them go. Kaso minsan, pag sinasama ta ang emosyon ta, ang anggut ta, ang kasuyaan ta, sabi ko nga ni, nahagibo kita nin bagay, na data man dapat gibuhon. Kasi yun, Christine, bilang kasing tao, it's very obvious bilang sarong Pilipino, may mob mentality kita. What I mean of mob mentality, na itong gusto mong magmukhang tama, maski sala, kaya ang ginigibo mo, maghanap ka ning kasurog. Yan. Di ba? Naghahanap ka ning kakampi para ma-justify mo na tama ang ginibo mo. Yes. Yan. So, yun ang dapat ang bakliun. Yung kapatalan na yan. Yan. Word of the day, patal. Bakliun, yan. Yan. Alright. And ikaw, El, anong last take mo? Mading Leia. Hindi, kala ko sabihin mo, Mading Leia. Tama si ginibo mo. Ano lang kaya yan? Magtagamasid sa mga dapat saka asin sa mga dapat. Yan lang. Tapos, nagigibuhon. Saka, aram mo naman, kung anong ginibo mo, yan nga ni, kung anong ginibo mo, i-take mo ang magiging mga consequence na mangyayari sa inyo. Diba? Pero yan, gabos na ginigibo kang sarong tao, may consequence yan. Dawa maray, dawa maraot. Yeah. Yes. In every action, there's always a corresponding reaction. Yun. Which is the good reaction for that Christopher. Meron na siyang YouTube channel. Congratulations dahil nagpuon ang sa imong karera dahil negatibo. Yeah. Anyway. Nag-vlog siya ning rep. Rep ba to? Washing machine. Hindi ko man ginagalan Hindi ko siya tigga. Washing machine, laundry mat, something. Yeah, argo to. So yan, sa mga kanatong natik sa dyan, stay humble, stay put the respect, tapos golden rule. Di pagibuhon sa kapwa taang hambutang gibuhon sa satuya. Put your feet to the ground. Yes. Bago dahil maging feeling entitled. Yes. Yeah. And boundary. Like ang boundary. Say yes, say no. Kung maaari. Yeah. Ayun. Ini po si Bon. Ini man po si Christina. At ini man po si Linus. Ini ang podcast na ginibo para sa mga Oragon. Ini ang Daga Bicol to the world. Ayan. Ganda. I love you 3 times a day.